What's up guys? Andito na naman tayo sa isang edisyon ng Suave Boys. Teka lang. Ngayon, gagawin natin yung mukbang challenge. Pero magtitipid tayo. Gagamitan lang natin siya ng tubig. Wow! At isang mangkok ng tubig. Really, nigga? Meron pa. At isa pang mangkok ng tubig. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ayan po. Aalamin po natin kung ano yung pagkakaiba ng mga to. Gago! Ewan ko lang kung maubos ko, pero ito try ko. Ito ang ating mahiwagang baso. Na-donate ng cup noodles. Nisi. Okay, saan tayo magsisimula? Kaya lang. Ini mo. Kwit ng kabayo, kamukha mo. Unahin natin to. Mukhang masarap to eh. Kaya lang. Kaya lang. Medyo mainit. Wait lang. Hipang ko lang. Masarap siya. Paano masabi? Lasang tubo. Galing sa gripo. Wait, ilang. Ubusin natin. Masarap. Isa pa. Dalawang beses na yan! Sunod naman natin titikman. Ito. Itong nasa pichel. Titikman natin kung masarap. Mga bobo! Mga bobo! Palagyan natin ng ganyan. Tapos. Masarap siya. Lasang tubig din. Gago ka ba? Pero mas lasang tubig to. Pero pareso naman silang tubig. Kaya huwag kayo malilito. Kaya pa. So ayun nga guys, naubos ko na yung isang mangkok ng tubig. Tapos itong isang mangkok, konti na lang. Ito rin, konti na lang, sasabog na yung tangko. Sakit! 3 hours later. Puro kagagawa na yung ginagawa. Tignan natin ito. Tuloy mo na ito. I'm busog. Saan sa tiyan? So, ayan. Kung nagustuhan niyo yung video ko,